Good morning guys! Today, ipapakita ko sa inyo ang aking homemade DIY na pampaputi ng ating kilikili. Kilikili! So guys, ito ang ating mga ingredients ng ating pampaputi ng ating kilikili. So this is our fresh milk. Kung wala kayong fresh milk guys, pwede kayong mag-substitute ng evap. Yung alpine evap, pwede yun. Okay. Ito yung 15 pieces na calamansi. Okay. So this is our container. And this is our bottle where I put my pampaputi sa Kilikili or Armpit whitening DIY. So, ito yung hot water guys. Kumukulo pa ito guys. At ito yung tawas natin guys. Tawas or alum. Alum ba yun? Alum. Palmolive shampoo natin guys. Ito yung ginagamit ko na may coconut. Okay. Mag-uumpisa na tayo sa ating paggawa ng ating pampaputi sa kilikili. So, ito yung tawas guys. So many of the Filipinos nakabalo or knows about this kind of stuff. Tawas is like an alum in English, I think. So this is it, tawas. So hindi natin ito gagamitin lahat guys, konti lang. Uy, lumamig na ang ating hot water. So mag-uumpisa na tayo guys. Ito yung ating container para sa ating kalamansi. Kalamansi, papakita ko sa inyo. So ito yung gagawin ko guys. Diretsahan na yung pag-strain ko guys. Isa, dalawa, tatlo. Juice lang ang kailangan natin. So, ito na. Very hot water. Very hot. Very hot. This is our hot water, guys. So, lagyan natin ito ng tawas or alum. Okay lang yun kung hindi kayo gumamit ng hot water, guys. Pero gumamit ako para ma-dissolve yung alum. So, 3 kutsara lang ang gamitin natin. Yung kutsara or spoon. So, i-dissolve natin guys. So, dissolve na siya guys. Ilagay natin sa ating calamansi juice. Dito na natin mix lahat guys. Ito yung 15 pieces na calamansi juice. Pag maliit lang yung calamansi nyo guys, pwede kayong gumamit ng 20 pieces. So, yan ang ating tawas with hot water. Maglagay tayo guys ng ating milk. Last but not the least, we are going to add our 2 sachet 3-in-1. Ito guys. Ito yung ginagamit ko. 3-in-1 na palmolive with coconut milk. I-mix natin dito guys. Yung milk guys, pwede, kung wala kayong fresh milk, pwede kayong mag-add ng evap. Yung alpine evap, pwede yun. So, dalawa yung ginagamit ko guys na palmolive shampoo. 2 sachet but 3-in-1. Hindi lang ito para sa kilikili guys. Pwede din sa mga singit nyo, sa mga elbows, sa ating mga tuhod. Yung knees natin guys, pwede. My toes, my knees. So, yun. So, ito. So,
ilagay natin ito sa isang bottle, guys. Tapos, meron akong bottle, guys, oh. Ito ay Pampaputi sa Kilikili. So, ito yung malinis kong bottle, guys. Ito yung nilalagyan ko. Tapos, ang gagawin natin, guys, ilagay natin ito sa fridge. Kaya may level siya kasi, may label siya, guys, kasi, ilagay natin sa fridge para hindi magagamit na pang mayonnaise. So, yung lahat na mixture, guys, yan ako. Dito ko muna nilagay. Tapos, teknik lang guys para hindi ma-spell out yung ating mixtures. Diba hindi nag-spill out. So, ang gagawin nyo guys, bago nyo gamitin ito, shake. Para siyang mayonnaise. So, kung mag-a-apply kayo guys nito guys, ito lang oh, ang gagawin nyo. Sa mga elbows nyo, mga knees, armpit, singit, pwede din. Circular motions. So, bago tayo maligo guys, maglagay tayo guys ng konti sa ating palm. Tapos, ilagay natin sa ating mga elbow, singit, pwede sa ating mga tuhod, sa ating kilikili. So, ito lang yung very effective para sa akin guys. Effective siya guys. So 30 minutes bago tayo maligo, ito yung ating ilalagay sa ating kilikili. Kung gusto nating pumuputi ang ating kilikili, maglagay tayo ng mixtures nito at saka 30 minutes bago tayo maligo guys. Okay? 20 to 30 minutes para effective siya guys. So, I hope you learned something from my homemade DIY pampaputi sa kilikili. So, ito lang yung aking pampaputi sa kilikili guys. I've been using this kind of stuff way back then. Mabisa. Marami na akong binibigyan sa aking mga relatives. Okay naman sa kanila. Mga tuhod nyo, pwede nyo, gusto nyo magpaputi ng mga nyo bago kayo maligo. Ano lang kayo sa mga ganyan-ganyan nyo lang bago kayo maligo. Mga elbows. So, kilikili. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo aking kilikili guys. Watching to my channel guys, and please don't forget to subscribe, likes, comment, and share. Have a good time. This is my new homemade DIY pampaputi sa kilikili. Okay? So guys, ito yung overall recipe ko guys, para makagawa kayo na nito. So ito yung pampaputi ng ating kilikili. So uulitin ko sa inyo guys, ito yung 3-in-1, dalawang sachet ang ginagamit ko, 15 pieces of calamansi, 3 tablespoons of tawas or alum, 2 tablespoons of hot water, 2 tablespoons of fresh milk. Kung wala kayong fresh milk, pwede kayong gumagamit ng evap. Okay? So, that's all for today and have a good time.